before we got engaged by our parents. And then I were good friends in the States. Naalam mo pa ba nung pinagpanggap kitang girlfriend ko? Siya rin ang babaeng ipapakilala sana sa akin ng mga parents ko. Ani Jack. Napatingin dito si Cassie. Really? I'm just nasabi niya. They were in bed. Nakaunan siya sa dibdib nito. Tumango ito. Pumayag siyang ma-engage sa akin ngayon dahil broken-hearted siya. Naghiwalay sila ng boyfriend niya dahil nakabuntis daw ng iba. Nagparaya siya kahit mahirap para sa kanya. Pumayag naman ako sa engagement dahil alam kong hindi siya seryoso sa relasyon namin. She still loves her ex. We decided to keep our engagement kahit pareho kaming walang nararamdaman para sa isa't isa, maliban sa fondness. Alam niyang may mahal din akong iba at ikaw yun. Ang usapan namin susubukan naming ma-inlove sa isa't isa, pero hindi nangyari yun. Hanggang ngayon ay kaibigan lang talaga ang tingin namin sa isa't isa. Hindi niya alam na ikaw ang babaeng sinasabi ko sa kanya until Cindy and Patrick's wedding rehearsal. When I kiss you that night and you kiss me back, napagdesisyonan ko nang kumawala sa engagement by telling her the truth. Luckily, naikwento mo rin pala sa kanya yung minsan. She was so shocked to find out about it. Sinabi niyang mahal mo pa rin ako at hindi mo pa rin ako nakakalimutan. Na hindi mo talaga gustong maghiwalay tayo noon. I was overwhelmed when I learned about it. But of course, gusto kong marinig iyon mula sa'yo. Gusto kong makatiyak, pero naghihintay pa ako ng tamang pagkakataong kausapin ka. That same time, she set me free. Pero magkaibigan pa rin kami. A few days ago, nakatanggap siya ng tawag from her ex. Nalaman daw nito through DNA test na hindi nito anak ang bata na sa una ay hindi nito pinaghinalaang hindi anak. Ang bata until someone claimed the child's paternity. Sinabi nitong mahal pa rin to si Andy at magpa-file daw ito ng divorce para kay Andy. Iyon ay kung willing pa rin daw si Andy tatanggapin siyang muli. Napatangutan mo siya. I hope she's happy now, Aniya. She sure is. Hinalikan nito ang tungkay ng ilong niya like I'm happy now. Ngumiti siya at yumakap ng mahigpit dito. Napakasaya niya. Jack still love her. Wait, did he really love her? Hindi nga ba at may lumatay na sakit sa kanyang dibdib? May broon pa rin bang bisa ang gayuma? May problema ba? Napakunot na ang tanong nito nang makita ang pagkabalisa niya. Ha? Wala. Pinilit niyang ngumiti. I love you, baby. Bulong nito. Hiniwag at her. I love you too. Now she was back to the same situation 5 years ago. Could you ever let him go again this time? Tam the love potion. Hindi na uli niya pakakawalan ito. The question was, would she be thoroughly happy knowing he loved her just because of love potion? Suddenly, she wanted to shed tears. Napakaraming bituin sa langit. Napakaliwanag ng buwan. Ngunit tila napakadilim ng paligid para kay Cassie. Pinagalaw niya ang lumang rocking chair at dinaman niya ang malamig na hangin sa kanyang balat. Mula noon hanggang ngayon ay nakagawian na niyang maglagi sa teres. Napakabigat ng kanyang dibdib. She just turned away from Jack. Iniwan niya ito sa pad at pagka-uwi ay umiiyak siya ng umiyak sa kanyang silid habang minabalikan sa isip ang nangyari. Bakit ka ba naka-jacket? Nagtatakang tanong niya rito. Kapwa sila nakaupo sa sopa at nanonood ng pelikula sa TV. Then unsip my jacket, baby. Pero sa isang kondisyon. Kondisyon? Whatever you see inside, you'll say nothing but yes. Okay. And she unzipped it. Marry this hottie, please. She's crazy about you. Natigilan siya sa nabasang nakaprint sa panloob ng t-shirt nito. Lalo na nang masalubong niya ang matamang mga tingin nito. Dinukot nito mula sa bulsa ng jacket ang isang kahit at binuksan niya sa harap niya. Tumambad sa kanya ang isang diamond ring. Will you marry me, baby? Napaiyak siya. Tears of joy. Yes and no. Yes dahil wala siyang ibang gustong makasama habang buhay kundi ito. But no because he was just marrying her because of the love potion. She left him running while crying. At kahit anong tawag sa kanya nito ay hindi niya pinsin. Mabuti na lamang at may nakuha agad siyang taxi. Kaya nakalayo siya rito. She could just say yes to him. Tutalay yung talagang gusto niyang sabihin. Ngunit na guilty siya. Natakot. Hindi rin niya alam kung paano sasabihin dito ang dahilan kung bakit siya napahagulhol ng alukon nito ng kasal. Gulong-gulong kanyang isipan. She closed her eyes. Muling tumulo ang kanyang mga luha. I've never proposed to anybody. Kaya hindi ko alam kung ganun ba talaga ang reaksyon ng mga babae kapag inalok ng kasal. Gulat na napadilat siya.
Jack, he played Romeo again. Nakatukod ang dalawang kamay nito sa rocking chair at nakatunghay sa kanya. May pag-aalala at pagtataka sa mukha nito. Anong nangyari sa'yo? Why did you run away? Pinahid niya ang kanyang luha. Hindi niya ito kayang tingnan. Nagulat lang ako. Nagulat. Gagad nito sa sinabi niya. Baby, that doesn't work as an alibi for a two-time valedictorian and the magna cum laude like you. That is too elementary. Try again. Marahil ay yun na nga ang pagkakataon para aminin niya rito ang lahat-lahat. Bahala na kung ano ang mangyari. Sana lang ay hindi ito magalit sa kanya at hindi siya nito iiwan. Huminga siya ng malalim bago nagsalita. You don't really love me, Jack. Nagsalubong ang mga kilay nito. What are you talking about? Naalala mo pa ba noong natanapunan mo ako ng dala kong inumin? Yeah, but what's the connection? Tila lalong naguluhan ito. That drink, it was really for Patrick. Mayroon ay yung love potion na ginawa ko para magkagusto sa akin si Patrick at manalo sa pustahan. Tumangot na mo ito. Okay, so anong connection niya sa ginagawa mong pagtakbo kanina nang mag-propose ako ng kasal? Nakagat niya ang kanyang labi. He probably thought she was going nuts. Nakainom ka ng gayuma. At iyon ang dahilan kaya mo lang ako minahal. Naiintindihan mo ba ako? You don't really love me. Muling pumatak ang kanyang mga luha. Yun din ang dahilan kung bakit ako nakipaghiwalay sa'yo noon. Ginamit ko lang na dahilan ang pag-aakusa sa'yo tungkol sa pustahan. Nagilty kasi ako. Masakit isipin na sa tuwing sinasabi mong mahal mo ako, iniisip ko ang tungkol sa gayuma. It hurts to know you don't really love me, and you should be free. You don't really belong to me. He exhaled in humor. Napailing-iling ito at pinunasan ng mga luha sa magkabilang pisina. Sinayang mo ang 5 taon nang dahil sa maling paniniwala. At ngayon balak mo pang tumanggi sa kasal na inaano ko. Pero pagkatapos mong uminom ng tubig na iyon, ay saka ka lang nagsimulang magkagusto sa akin. Wika niya. Hindi siya makapaniwalang naaaliw pa ito sa sinabi niya. Ngumiti ito. Are you really sure about that? Hindi ba dapat ako ang nakakaalam kung kailan kita sinimulang mahalin? Hinaplos nito ang mukha niya. Remember what I told my parents on the very first day of our show? Na parati na lang akong nakatanaw sa'yo mula sa malayo at naghihintay ng pagkakataon para makausap ka. Totoo iyon. I always see you around the campus. Nakakasalubong kita madalas pero hindi ako nagkaroon ng lakas ng loob na kausapin ka. I don't know how to start a conversation to someone like you. Napatitig siya rito. Totoo ba ang mga naririnig niya? Hindi ako pumapasok sa library pero pumapasok ako ron pag nakita kong patungo ka ron. I never read those books I was getting. I was just watching. Binibirong na nga ako ng mga kaibigan ko na stalker na raw ako. But I just wanted to see you. I was fascinated with everything about you. Crush kita. Pero hindi. Maybe more than that. I was finally convinced that I was feeling about you was special when we finally bump into each other because of this engineering book. Actually, alam kong nasa kabilang shelf ka. I could see you through those little holes. Pero hindi ko alam na pareho tayo ng librong kukuhanin. I told myself, what a very charming coincidence. Unti-unti nang umuusbong ang kasiyahan sa kanyang dibdib. Jack was like stalking him then. Hindi siya makapaniwala. Then that was it. Nagsunod-sunod na ang mga coincidence in favor of me. Nagtataka lang ako kung bakit parati kang napapahamak. Nevertheless, I was really happy having bumped into you several times at nakaisip pa ng mga gimmick para magkalapit tayo. I projected an annoying image to you because I know you won't believe me if I played nice with you. Ayoko rin namang malaman mo noon na crush kita. Nakakahiya. I still didn't know how to start courting you then. So I begged you para makuha ko ang attention mo. But later on, bala ko talagang ligawan ka hanggang sa madiscover ko ang tungkol sa pustahan. So I therefore conclude na hindi dahil sa gayumang kakapiranggot lang ang nainom ko kung bakit mahal kita. It's in this heart, baby. Itinuro nito ang tapat ng puso nito. And I may say, your hypothesis usually sucks, Cassie. Napapatda pa rin siya sa mga narinig nang sakop nito ang mga labi niya. You're a love potion yourself, Cassie. And I had an overdose. I might die with so much love for you. Niyakap siya nito. Maluha-luha nung umakap din siya rito. Baby, you deserve to be punished. Ikaw ang may kasalanan kung bakit nasayang ang 5 taon. Nakangiting paninisi nito. I'm sorry, baby. Umiiyak na wika niya. Ikaw kasi,
Ba't hindi mo agad sinabi na patay ka na talaga sa akin bago ka pa nakainom ng gayuma ko? Tumawa ng mahina ito. You Mrs. Conceited, uncaring, selfish, pushy, grizzly, horrible jinx. Nagkatawanan sila. Inilabas nito ang kaheta mula sa bulsa ng pantalong maong. Now, will you read my chart without running away from me? Ikinulong niya sa dalawang kamay niya ang mukha nito. Do I need to read it? I'll kill you kapag hindi mo ako pinakasalan. Sabi ko na nga ba, patay na patay ka rin sa akin eh. Nanunod yung sabi nito. Isinuot nito ang singsing sa palasing-singan niya. She laughed and kissed him hungrily. Parang matutumbasan niya ng 5 taong nasayang nang dahil sa mga maling akala niya. Lumalim ang halik, and he leaned on her. Natumba ang rocking chair. Kapwa sila bumagsak sa sabi. She was on top of him. Nagkatawanan pa sila. You're really a walking disaster, baby. Naaaliw na wika nito. She laughed, and their lips met again. Looking back and with all that happened, it was truly like a disaster. Napakaraming hirap at sakit ang pinagdaanan nila sa mga nakalipas na taon. But now she wouldn't want to think about it anymore. As long as she was in his arms, and the arms she would always end up, she was more than happy.